Hello guys! Hello! Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Ayan. Ito na naman ang inyong ate Melba and Elle. Melba and Elle guys, don't forget. Ayan, today unboxing tayo guys. Ayan ito. Galing sa bol.com. Actually, ito guys is yung mga regalo sa atin, yung gift card at saka yung cash. Bali, ito na siya guys. Binili ko siya ng kakailanganin natin. So, ayan. Let's go guys and buksan na natin. Come and join me. Hello guys! Hello! Unboxing tayo! Isa na natin guys. Ito is galing sa ating friend. Ang ating gift cards na galing sa ating birthday gift. Galing sa aking friend na sina Rose Mas at Chef at saka si Aaron D. Brown at saka si Hans D. Brown. Yan yung mga good friends. Mag-shoutout sa inyo mga best. Ayan, tingnan natin. At dito ko binili yung bigay nyo. Yung gift card at saka yung cash guys. Hindi makapag-antay no? Kasi guys, Black Friday na. Black Friday guys. Nataon sa Black Friday. So, ayun. Tingnan natin. Ito is I like this at I'm sure na magagamit natin ito. Ay, bakit isa lang? Bakit isa? Ang laki ng box niya guys. As always, dito sa Netherlands. Ito siya guys. Ito siya. Diba? Meron kasi akong tripod din. Meron din akong tripod. Kaya lang kasi. Ito guys is galing sa bol.com. Ayan. Bol.com. Baka naman may shoutout. Bol.com. Ayan. Ito guys. Gusto ko kasi ito. Kasi yung ginagamit ko guys. Yung binili ko dati. Yung naano ko dati. Yung naano ko. Yung una kong na-unbox dati, ito yun. Maliit lang siya, bali selfie at saka tripod lang siya. So, gusto ko din yun. Very affordable siya at saka maganda siya. Kahit saan, nagagamit ko yun. So, ngayon naman, gusto ko rin bilhin ito kasi maganda rin siya guys. Gusto ko kasi yung mas malaki. Yun kasi is, nagagamit ko lang siya pag lumabas ako. Yun kasi maliit lang pwede kong may lamin sa bag ko. Kahit nga sa bulsa lang ng aking tawag dito, jacket. Pwede na siya. So, gusto ko din yun, guys. So, tingnan natin, guys, ito. Ay, maganda siya, guys. Gusto ko siya, yung kulay niya, kasi na-amaze ako dito sa kulay. Tsaka, maganda yung reviews niya, guys. Maganda yung mga reviews niya. So, kaya I tried this. Smart Tripod 125 cm. So, medyo malaki siya. Ayan. Diba? Pwede siya sa backpack. Pwede rin ganito lang siya. Bitbitin mo ganito. Kaya nagustuhan ko din ito kasi meron siyang bag. May bag siya. So, hindi siya magkakalat sa aking backpack. Mahilig ako sa backpack guys. Kaya yun. Lalo na pag lumalabas kami. Ay, ang ganda ng kulay niya guys. Ayan. Ito siya. So,
So, malaki siya. Pwede mo siyang i-adjust ng tatlong 3 times. Ayan. So, mayroon ulit tayo mga gagamit. So, kasi guys, lagi na lang akong black. Lagi na lang black yung gamit ko. So, ngayon naman, ay, ang ganda niya. Try naman natin ang ibang kulay. Ganda yung kulay niya. I like it. Ito yung ano niya guys. Ito yung pwedeng siyang ito yung pagganuhan ng tawag dito. Yung camera. Ito guys. Dito siya. So, pwede mo siya ganon. Diba? So, I like it. Gusto ko din yung kulay. Parang naiba naman. So, meron siyang adjustable dito guys. Pwede siyang 3 beses mo siyang maiyan. Ano natin? Ano ba? Oh, meron siyang lock. Ayan. So, pwede mo siyang lagin. Ayan guys. Ayan. So, ganyan siya. Meron siyang lock dito. Pwede mo siyang mahila. Ayan. Ganyan siya. Maganda siya guys. Para hindi siya magano, lalak mo siya. Para hindi siya magbalik. Ganon. Ano siya, malaki din. Meron kasing si Peter sa taas. Pero masyadong malaki. Yun talaga is pang siya. So, ganyan siya guys. Pwede pa siyang ma-adjust ng isang So, imagine, yung lock niya is hanggang doon. Isang ganito pa siya. Tataas pa. So, ayun. I like it. Maganda siya. Tsaka, pwede siya sa mobile. Yun. Yun naman ang kasi ako guys, ginagamit ko lang naman is yung phone. Hindi ako gumagamit ng camera as in talaga. Sa phone lang ako guys. So, ito yung niya sa phone. Pwede mo siyang doon, palitan. Pwede mo ilagay doon. So, makapal siya. Hindi siya basta-basta na masira. Ayan. Pwede siyang ma-adjust guys. Para sa phone. Ayan, ganyan siya. Pero, takot yung kasi baka masira ko na hindi pa So, dito mo siya yan. Dito guys. Mo lang siya dito. Ayan. So, yan mo yung phone doon. Pwedeng patayo or patagilid. Ayan. So, I like it. Ito, meron pa siyang isa dito. Nice. Pwede siyang pang guys. Pwede siyang selfie. Hindi siya mabigat guys. So, pwede siya hanggang 3 kilo. Ano lang siya, 550 gram. Ito pa yung isang niya guys. So, maganda siya. I like it. Para sa ating pagkuha ng mga video pang-upload. Gusto ko kasi yung niya, kasi maganda yung meron siyang bag. So, hindi siya magkakalat sa aking backpack. Ayan. Yan ang gusto ko. Marami namang din. Tsaka mura lang siya guys. Hindi siya doon ganun kamahal. Parang lang siya. 34
€85. Diba? So, yung ano ko, mura lang siya, affordable talaga. Hindi siya mahal. Magkano lang yun sa peso, hindi siya kamahalan guys. So, ito siya, I like it. And hindi siya itim, so, puro kasi itim yung mga gamit natin guys. So, pag nagamit ko na, ano ko din yung reviews na sa inyo. But I think it's, ano kasi maganda yung mga reviews niya guys. Or sa online ko nga siya nabili. Dito sa my ball.com. Ito sa Netherlands. Ayan. So, pwede siyang ganito lang. Or pwede mong ilagay sa bag. Ayun. So, ito naman yung isa guys. Ito is galing naman sa smartocean.com. Ayan, yung isang ano naman ito guys. Isang online shop. Ayan. So, buksan natin. Lalaki ng mga box nila guys. Ganyan sila dito. Kahit na maliit lang yung order mo, yung box nila is talaga maano sila sa mga box guys. Hindi sila tipid. Hindi sila tipid. Sabi ko na kasi, ayan o, wala namang laman. Walang laman. And thank you again guys sa aking bestie Brendan. Rosie Mas and Erin Brown. At saka ang kanilang mga darlings. Safety guys para hindi man. At ito guys, para sa aking phone of course. Ayan. Mura lang siya guys kasi ngayon is Black Friday nakaraan. So, gusto ko kasing may pamalit yung aking bagong phone. Ito ay sa aking Samsung Galaxy S20. Very soft siya guys. Design soft case. Ayan. Maganda. Gusto ko yung kulay. Actually, I love green. Pink. Ayan. Really pink siya. Hilig kasi ako ano guys, pag lumalabas kasi ako, kailangan ko ng mga cards. Minsan, hindi ako nagdadala ng ng aking ay okay siya guys, hindi siya hard. Plastic siya, parang ano siya. Hindi mabagasgas ang iyong phone. Okay siya guys kasi yung design niya, gusto ko din yung design. Ang ganda. Oh well, everything is moy. Basta regalo, di ba? Maganda lahat. Yan tayo eh. Yan tayo eh. Ito naman guys, ang ating sa phone din guys. Kasi nagkuha ako ng picture. Pag nasa labas ako, so gusto ko din yung bali, ano lang siya, plastic siya. Buksan natin. Ito naman, pag nagkuha ako ng video, hindi pwede yung ganito guys. So, kailangan kong alisin yung Pag nasa labas ako at gusto kong gamitin yung phone pang video, maganda ito. Yung may pwede magalitan, gano'n. Ito siya. So, sa back, lang siya. Ganda siya. Ay, mukhang matibay kasi makapal siya at as in talagang siya. Soft din siya. Para sa Galaxy S20 phone ko guys. Kasi kapag hindi ko pwedeng ilagay doon sa selfie stick
ko kung ito. So, kailangan kong bibili ng ano, diba? Hindi naman siya kamahalan kasi na Black Friday. So, meron silang yung 30% or 20% yata. Ito naman guys, ito naman, binili ko din ito. Actually, ito galing din sa ano to guys, sa mga birthday. So, hindi talaga ako bumili ng galing sa bulsa ko. Para sa, galing sa mga birthday ito guys, sa birthday gift. Mura lang sila. Parang ito, nabili ko na lang siya ng 10 euro. Kasi ano siya, parang 30% yata. Tsaka ito, mas mahal pa nga ito eh. Parang 12.95 yata. Tsaka ito din. Ito naman guys, para sa aking tablet. Sa tablet. Stand siya guys. Stand siya. So, yun. Para hindi maano yung ano ko, ang aking tablet. So, yun siya. Ang ganda kasi doon sa ano, sa picture. Ano ba ito? Pwede makalis ito. Stand siya guys. Para malagay ko yung tablet. O yung phone, pwede rin. Ganyan. Diba? Ayan siya. So yun. Yun lang guys. Ito lang ang aking pa-unboxing. Para sa ating mga phone, tablets. Gamitin natin sa ating paggawa ng ating vlog. Yung mga ano lang, mga char-char lang na mga vlog natin. Hindi naman kagandahan kasi tamad din akong mag-edit guys. So, eh yung mga ano ko, mga video ko, mga ano lang, char-char. At salamat guys, salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sinasamahan ako sa aking mga premiere, sa mga bago kong upload, sa aking mga LS. Thank you so much sa aking mga members. Thank you so much guys, mga super chatters. Thank you so much. At sa mga mag-members pa guys, welcome po kayo. Thank you so much guys. I love you all and God bless you. And till next video and LS premiere. Thank you guys. Sana supportahan niyo pa din ako hanggang dulo. Well, bye and L guys. Thank you so much.